Hi guys! I'm back! Welcome to my YouTube channel. Kumusta? Kumusta sa mga nanonood ng video ko ngayon? So, ito naman ako, nakapag-vlog. Yeah. Alam nyo guys, kahit na nag-day off ako, kaso, ang dami pang na makalimutan yung ginagamit kong cellphone pang vlog ko. Naiwan ko sa bahay. Yung itong cellphone natin, malayo na ako sa bahay. So, hindi na ako bumalik. So, hindi ako nakapag-vlog sa labas. Sa pamimili ko ng cellphone dahil malapit na yung bakasyon sa Pilipinas. So, kailangan naman na mamili tayo ngayon guys. Unboxing tayo dahil namili ako ng cellphone para parubong sa Pinas sa pag-uwi. So, ito siya guys. Tan-tan! Ayan siya. Ayan ang pinili ko. Ito yung plastic. Ayan. Tatlo yung binili ko. Dahil siyempre, pasalubong ba. So, ito siya. Ito. And ito siya. So, siyempre, ito, nagsisimula na mamili ng mga gamit para sa pasalubong, para collection para hindi ko maramdaman na sa kakabibili ng pasalubong mo, yung malapit ka na talaga na pauwi. Mas mabuti pa na medyo matagal sa konti, magsimula ka na mamili ng mga pasalubong mo para sa mga mahal mo sa buhay. Check siya. Blue, gold and gold. And power bank also. And power bank. At tatlong piece. Yan. Isa. Okay naman siya. Ito, boxing tayo ngayon. So, ito siya gold. Gold and yeah. And then, yung blue. Yung blue. Yan. Ito siya. Ito yung mga pre niya guys. Yung pinamili ko. Itong pinamili ko na cellphone. So, ito mga pre niya guys. Ito. And mga power bank. Yan ang mga pre niya. Kainis. Dahil naiwan ko yung cellphone ko. Yun. Ito siya. Kaya, hindi na ako nakapag-vlog sa labas. So, ito na lang. I-demo ko na yung pinamili ko sa labas mo ngayon. Thank you for watching. It's me again, Rems. And don't forget to subscribe my channel, guys. Thank you. Bye.